Hindi. Hindi ko na kaya itong klaseng buhay. Ayoko na. Carmela, mahahanap ka pa din nila! Kinakailangan ko magtago. Saan ako pupunta? Hanapin niyo siya! Sigurado ako hindi pa siya nakakalayo! May nakita ang dalaga na malaking puno na pwede niyang pagtaguan, kaya agad siyang nagtago doon. Hindi ko na kayang pumatay. Pakawalan niyo na ako. Biglang tumahimik ang buong paligid. Dahan-dahang sinuri ng dalaga ang paligid at wala na siyang nakitang sumusunod sa kanya. Mukhang nakatakas na ako sa kanya. Hanap din kita! Sino ka? Napahiyaw ang dalaga nang maramdaman niya ang matalas na kutsilyong humihiwa sa kanyang braso. Hindi ka makakatakas sa lahi mo! Tandaan mo! Magandang araw sa mga listeners ng Sitio Pangil at sa buong team. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Emmanuel, isang manunulat. Ang kwentong ito ay nagmula pa sa aking mga ninuno. Naalaman ko ang kwento ng great-great-grandfather ko nang mabasa ko ang diary niya. Pagkatapos kong mapakinggan ang iba't ibang kwento sa channel na ito, naisipan ko din ibahagi itong kwento ng aming lolo. Sa totoo lang, habang binabasa ko ang diary niya, puno ng emosyon ang aking puso. Siya si Lolo Jose. Hindi totoong pangalan. Matagal nang pamana sa pamilya namin itong diary dahil maliban sa nakasulat niyang kwento ng kanyang buhay, may mga makalumang pamamaraan ng panggamot ng mga sakit. Ang diary ng aming lolo ay sinulat pa noong panahon ng mga Kastila. Ayon sa kanya, isa siya sa mga respetadong albularyo. Pero sa kabila noon, hindi pa din perpekto ang kanyang buhay. Marami siyang napapagaling na mga tao, ngunit ang kanyang puso ay nananatiling sugatan. Bago ko pa kayo maunahan ng kwento, sisimulan ko na. Magkikwento na ako na parang ako si Lolo Jose, na parang ako mismo ang nabuhay sa panahong yon. Hindi mo ba ako naiintindihan o bingi ka? Ayokong makita siya! Hindi ko siya pupuntahan! Jose, alam kong galit ka pa sa ating ina. Ngunit hindi ito ang tamang panahon. May sakit ang nanay. Natahimik ako. Naluluha ang mga mata kong nakatitig sa lamesa. May galit ako sa aking nanay sapagkat nagkaroon siya ng kiridang parokyano. Hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya sapagkat simula nang umalis si nanay, nagkasakit si tatay at binawian ng buhay. Kung hindi siya sumama sa parokyanong yon, hindi sa kanya mangyayari yan. Mukhang dininig na ang panalangin kung pagbabayarin siya sa lahat ng kanyang kasalanan. Bawiin mong sinabi mo. Nanay pa din natin siya. Nagkasala siya, ngunit mahal niya pa din tayo. Mahal? Mabagal akong umiling. Nag-uumapaw pa din ang galit sa aking puso. Diretso akong tumititig sa mga mata ng kapatid ko, si Meralda. Sa gitna ng masalimuot kong buhay, siya lamang ang itinuring kong pamilya. Siya ang tumayong magulang sa akin nang pumanaw si tatay. Mabilis man niyang napatawad si nanay, ngunit iba ako sa kanya. Wala akong oras para pahabain pang usapan natin, Meralda! Lumabas muna ako at nagpahangin. Umupo ako sa ilalim ng malaking puno at napatitig sa kawalan. Nagbalik muli sa alaala ko ang araw kung saan nahuli ko si nanay at ang kanyang kerida. Hindi ko makakalimutan kung paano sila gumawa ng kalaswaan sa mismong bahay namin.
Nandito na muli ang parokyano. Napatingin ako sa papalapit na kalesa. Ang parokyanong ito ay si Antonio, isa sa mga may mataas na ranggo. Tulad ng aking nanay, siya rin ay may tinatagong lihim sa kanyang asawa. Jose, aking kaibigan, magandang umaga. Bumaba na siya sa kalesa sa kalumapit sa akin. Tumayo ako at yumuko bilang pagpapakita ng aking respeto. Tinapik niya ako sa braso habang ang mga matay nakatingin sa malapit na bahay. Magandang umaga din sa iyo, Don Antonio. Ano ang iyong pakay? Bakit ka naparito? Alam mo naman kapatid, ang aking tiyan na naman ay tila hindi maintindihan. Pinigilan ko ang sarili kong sabihin sa kanyang alam ko ang kanyang plano. Napatingin ako sa tinititigan niyang bahay. Sa bintana nakita ko ang isang babaeng nakapulang bestida nakatingin sa amin habang may hawak na abaniko. Mangunguha lamang ako ng dahon para sa iyong tiyan. Tumango na lamang ang parokyano. Saktong pagtalikod ko nakita ko ang kapatid ko. Lumapit siya sa akin at walang pasabing niyakap ako. Pupuntahan ko si nanay. Babalik ako. Kung sakaling magbago ang isip mo, handa akong samahan kita. Meralda, hindi ko mapipilit ang sarili ko. Mag-iingat ka. Lumayo ako sa kanya at naglakad papasok sa gubat upang manguha ng dahon. Hindi na ako lumingon sa kanya hanggang marinig ko ang kalesang papaalis. Diyos na lamang ang bahala. Habang papasok ako ng gubat, unti-unti nang dumidilim. Doon ko lamang napagtanto na dapit hapon na pala. Napahinto ako nang may nararamdaman akong presensya. Sa maraming taon na pumupunta ako dito sa gubat, ngayon lamang ako nakaramdam ng kaba. May tao ba dyan? May nakita akong malaking puno at mukhang doon nang gagaling ang munting ingay. Naglakad ako papalapit doon. Tama bang naririnig ko? Boses ng babae? Pagtingin ko sa likod ng malaking puno, halos matumba ako nang may makita akong patay na baboy ramo. Ang kanyang lamang loob ay nasa labas at nilalangaw na ito. Sino may gawa nito? Tulong! Naririnig ko pa din ang boses ng babae. Napatingin ako sa aking likod at nagulat nang makita ang isang sugatang babaeng gumagapang papalapit sa akin. Tulong! Ano nangyari sa'yo? Lumapit ako sa kanya at sinuri ang kanyang kalagayan. Marami siyang sugat sa katawan. Hindi na halos makita ang kanyang itsura sapagkat naliligo siya ng dugo. Wala na akong sinayang na oras. Binuhat ko siya at tumakbo papunta sa bahay. Nang malapit na ako, bigla kong naalala na hindi ko maaaring ipakita ang dalaga sa mga tao sapagkat hindi ko pa alam kung ano ang tunay niyang pagkatao. Mabuti na lamang may maliit kaming kubo na hindi na ginagamit. Doon ko muna siya dinala. Huwag ka mag-alala. Gagaling ka. Nilapatan ko ng lunas ang kanyang mga sugat. May mga malalalim at halatang hiniwa ng patalim. Hindi ko alam kung nasa bahay pa si Antonio. Dumungaw ako sa bintana. Nakita kong maraming bukas na lampara sa bahay ng kirida ng parokyano. Mukhang nandun ang parokyano. Kinuha ko din ang gasera at silindihan. Dahil ayaw kong makakuha kami ng atensyon, niliitan ko lamang ang ilaw.
Pinagpatuloy ko ang panggagamot sa dalaga. Inabot ako ng madaling araw bago malinis ko na lahat ng kanyang sugat at malagyan ng lunas. Anong nangyari sa'yo? Isa ka rin ba sa mga inaabuso ng mga praile? Dahil sa pagod, nakatulog ako. Kinabukasan, nagising ako nang may maramdaman akong haplos sa aking pisngi. Agad ko yung hinawakan at nagulat ang dalaga nang magmulat ako. Paumanhin, hindi ko sinasadyang hawakan ng mukha mo, Ginoo. Napatitig ako sa napakalapit niyang mukha. Dahil sa sinag ng araw, mas naaninag ko ang kanyang maamong mukha. Mula sa kumikinang niyang mga mata, papunta sa matangos niyang ilong at sa manipis niyang labi. Nang mapansin kong naiilang na ang dalaga, binitiwan ko siya at umupo. Ano yung pangalan? Ako si Carmela. Maraming salamat sa pagligtas mo sa akin kagabi. Walang anuman. Anong ginagawa mo sa gubat? Bakit ka nagtungo roon? Isa ako sa mga bihag ng Gwardiya Sibil. Tumakas ako sa kanila sapagkat hindi ko na kayang kanilang pagmamalupit. May utang ang pamilya ko sa kanila at akong ginawa nilang pambayad. Ang sarili nilang anak? Ang kanilang ipinambayad? Tama ka. Ngunit wala nang ibang paraan. Ngunit hindi makatarungan na ikaw ang kanilang... Dahil wala nang mga magulang ko. Ang nagdesisyon ng lahat na gawin akong alipin ay ang mga gwardya. Nanahimik ako. Mali ang aking hinala na binenta siya ng kanyang mga magulang. Napatingin ako sa kanyang kamay na puno ng galos. Hindi ko matanggap na iniwan ako ng mga magulang ko sa mundong ito. Kung sana alam kong huli na namin yung pag-uusap. Niyakap ko sana sila. Napatitig siya sa akin na parabang alam niya kung ano ang tinatanong ng utak ko. Namatay ang magulang ko dahil sa malubhang sakit. Hindi na din nila kayang pagmamalupit ng mga gwardya. Kaya bumigay ang kanilang katawan. Ayaw nilang mangyari sa akin ang nangyari sa kanila. Kaya pinilit nila akong tumakas. Ngunit hindi ko sila kayang iwanan ng gano'n na lang. Tumulo ang kanyang luha. Parang piniga ang aking puso sa kanyang kwento. Biglang naalala ko ang aking ina na nakaratay ngayon dahil sa malubhang sakit. Paumanhin, Ginoo. Masyado na akong maraming nasasabi. Maraming salamat sa iyong pagtulong sa akin. Aalis na din ako. Wag. Kung wala kang mapupuntahan, maaaring dito ka muna tumuloy. Ngunit baka mapahamak ka. Hahanapin ako ng mga gwardya. At kapag nalaman nilang tinulungan mo ako magtago, Hindi rin kita kayang hayaan na lamang. Lalo na't hindi pa humihilom ang iyong mga sugat. Hayaan mo. Walang magsususpetsa sa akin dito. Ligtas ka dito, Carmela. hindi ko alam kung paano ka pasasalamatan. Maari ko bang malaman ang iyong pangalan? Ako si Jose. Maraming salamat, Jose. Utang ko sa iyong buhay ko. Walang anuman. Gutom ka na ba? Ano ang iyong gustong kainin? Wala akong ibang kinakain kundi mga hilaw na gulay. Hilaw na gulay? Meron akong niluto doong karne. Pasensya ka na. Hindi ako kumakain ng karne. Ngunit maaari naman akong maghanap ng makakain sa gubat. Huwag mo munang abusuhin yung katawan mo. Ako na muna mag-aalaga sa'yo. At hindi ka pa maaaring lumabas sapagkat maaari kang makita ng mga gwardya na naghahanap sa'yo. Ngumiti si Carmela. Ang kanyang ngiti ay nagbigay ng kakaibang saya sa aking puso. Biglang nahagip ng aking mata ang puno ng dugo niyang damit. Sandali lang, Binibini. Kukuhaan kita ng damit. Tumango siya. Lumabas muna ako ng kubo at pumunta sa bahay. Kumuha ako ng damit ni Meralda at mga hilaw na gulay. Dinala ko yun sa kubo.
Carmela, eto mga damit at pagkain. Lalabas muna ako para hindi ka mailang sa akin. Maraming salamat, Jose. Hindi ko makakalimutan ang kabutihang loob mo. Paglabas ko may nakita akong uwak na nakatingin sa kubo. Matagal ko yung tinitigan nang biglang nanikip ang aking dibdib. Napahawak ako sa aking dibdib kasabay ng lumipad ng ibon papalayo. May kakaiba sa ibong yon. O namamaligmata lamang ako. Napalingon ako sa pintuan at nakita ko sa maliit na butas ang pagdungaw ni Carmela. Jose, Agad akong pumasok sa kubo at nakita siyang hawak ang telang nilagay ko kanina sa kanyang braso. paumanhin. Hindi ko sinasadyang matanggal ang telang nakapulupot. Walang problema. Aayusin ko ulit. Hinawakan ko ang kanyang braso at pinulupot ulit ang tela. Matatapos ko ng itali ang tela nang naramdaman ko ang paglapit ng mukha ni Carmela. Lumingon ako sa kanya at napansin kong nakatitig siya sa aking labi. Agad akong napatras. Hindi ko sinasadya. Inaayos ko na ang tali sa iyong sugat. Maraming salamat. Paano mo pala nagagawang gamutin ang mga sugat ko? Para kang isang albularyo. Tama ka. Isa akong albularyo. Albularyo? May problema ba, Carmela? Wala. Hindi kasi halata sa iyong pananamit at tindig. Ano bang dapat ng tindig at damit ng mga albularyo? Napaiwas siya ng tingin. May napapansin ako sa kanyang mga kilos ngunit hindi ko pa ito nakukumpirma. May paparating. Paano mo nalaman? Jose, nasan ka? Nandyan ka lang pala. Wala ka sa bahay. Sinong babaeng to? Hinila ko papasok si Meralda at isinarado muli ang pinto. Nakakunot noo siyang nakatingin kay Carmela. Suot na ang kanyang damit. Nakita ko siya kagabi sa gubat. Tinulungan ko siya. Anong kahibangan nito, Jose? Anong masama sa pagtulong sa nangangailangan? Ngunit hindi. Sa labas tayo mag-usap. Hinila ako ni Meralda sa labas at nagpupuyos sa galit siyang humarap sa akin. Alam mo ba kung anong dinala mo dito? Anong ibig mong sabihin? Isang dalaga na nangangailangan ng ating tulong. Hindi mo ba talaga alam? Diyos ko, Jose. Maaaring nalaso na ng babaeng yun ang iyong utak. Hindi siya dapat nandito. Hindi kita maintindihan, Meralda. At isa pa, hindi ba't dapat nandun ka kay nanay? Bakit ka agad bumalik dito? Dahil hindi ako mapakali. Tama lamang pala na umuwi ako kaagad. Jose, nagmamakaawa ako. Buksan mo ang mga mata mo. Hindi siya tao. Ano? Anong hindi siya tao? Maaaring nalilin lang kanya dahil sa kanyang angking kagandahan. Ngunit hindi siya tao. Aswang siya, Jose. Unang tingin ko pa lamang sa kanya, alam ko na. Hindi. Nahihibang ka na. Ikaw ang nahihibang. Hindi mo pa pansin ang kulay ng kanyang balat? Ang kanyang kumikinang na mga mata? At itong langis na suot ko, kumukulo. Akala ko ba makapangyarihan kang albularyo? Napahawak ako sa aking sentido. Pumasok ulit ako sa kubo. Naramdaman kong sumunod sa akin si Meralda. Tinanggal niya ang kanyang kwintas at nilagay sa aking kamay. Nang magkaharap kami ni Carmela, agad itong kumulo. Carmela, Naniniwala ka na ba? Nililin lang ka lamang niya sa pamamagitan ng kanyang ganda.
Umiling ako at kokontrahin ko sana si Miralda nang hiwain niya ang kanyang braso. Gulat akong napatingin habang diretso lamang siyang nakatingin sa akin. Dumaloy ang dugo sa kanyang braso. Napatingin ako kay Carmela na naging kulay pula ang mga mata. Jose, patawarin mo ko. Tama siya. Isa akong aswang. Ngunit wala akong balak na saktan ka o ang ibang tao. Patawarin mo ko. Nagsinungaling ako sa iyo. Napapikit siya at pinigilan ang sariling sumugod sa aking kapatid. Umalis ka dito. Huwag mong idamay ang kapatid ko kung ayaw mong tayo ang magtuos. Patawarin niyo ko. Ngunit hindi ako masamang aswang. Aalis ako. Walang aalis. Anong ibig mong sabihin? Siya na mismo ang nagsabi, Jose. Tingnan mo siya. Marami siyang pagkakataon na kainin ako kagabi. At kaninang umaga. Pero hindi niya ginawa. Ang kinain niya ay gulay na hilaw, Meralda. At ikaw mismo ang nakakakita kung paano siya magpigil. Dahil lamang dun maniniwala ka na? Napakalambot naman ang iyong puso. Mapanlin lang ang mga aswang. Tulad natin, alam nila kung anong kahinaan ng mga tao. Umiling ako at kumuha ng tela upang pahintuin ang dugo na dumadaloy sa braso ng aking kapatid. Ako ang aako ng lahat ng responsibilidad. Huwag kang mag-alala. Ngunit Jose, mapapahama ka. Wala kang ginagawang masama para ikapahama ko, Carmela. Ngunit nagsinungaling ako sa iyo. Hindi ako binugbog ng Gwardiya Sibil. Tumakas ako sa kamay ng aking mga lahi dahil hindi ko na kayang pumatay. Simula nang patayin nila ang mga magulang ko dahil hindi na sila nananakit ng tao. Alam kong kailangan ko nang umalis. Ayoko nang mamuhay bilang isang aswang. Kinamumuhian ko ang lahi ko. Pero sa huli, nagsinungaling pa din ako sa iyo. Tuluyan nang pumatak ang kanyang mga luha. Nanatiling nakatayo si Meralda at ako naman ay lumapit kay Carmela upang damayan siya. Alam kong hindi madaling magtiwala sa akin. Ngunit pangako, hindi ako mananakit ng tao. Naniniwala ako sa iyo. Lumabas si Meralda. Alam kong hindi niya tanggap si Carmela ngunit hindi ko din kayang paalisin si Carmela lalo na't kailangan pa niya ng tulong. Naramdaman ko ang marahan niyang paghawak sa aking kamay. Dahan-dahan niyang tinanggal ang pagkakahawak ko at matamlay ng umiti. Huwag kang mag-alala. Kapag malakas na ako, aalis ako. Nakaramdam ako ng pagsikip ng aking dibdib sa kanyang sinabi. Magsasalita na sana ako nang marinig ulit ang kalesa ng parokyano. May bisita ako, Carmela. Dito ka lang muna. Ligtas ka dito. Tumango siya at nagmamadali akong lumabas. Sinigurado kong walang nakakitang lumabas ako sa kubo. Jose, magandang umaga. Paumanhin at kagabi hindi natuloy ang aking pagpapagaling. Hindi ko na din kayo naabutan, Don Antonio. Napatingin ako sa kanyang tabi. Kasama niya ang kanyang kirida. Nakapulupot ang kamay nito sa bisig ng parokyano. Kasama ako ngayon ng aking asawa. Nag-aalala ako sa kanyang kalagayan. Mukhang madalas ng pagsakit ng kanyang tiyan. Magandang umaga din sa'yo, Binibini. Mukhang mas lalo kang gumanda ngayon. Hindi ko naman alam na bolero palang albularyo sa baryo natin. Kaya natutuwa ako sa kanya. Halika, pumasok kayo. Huwag kang mag-alala, Binibini. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang malunasan ang kanyang karamdaman.
Pinigilan kong hindi maging mapanuya sa aking tinig. Sumunod sila papasok. Nakita ko sa loob si Meralda na hindi pa rin ako matapunan ng tingin. Hindi ko na muna siya binigyan ng pansin. Ihahanda ko lamang ang mga dahon na kailangan. Walang problema. Maghihintay na lamang kami rito. Kinuha ko ang dahon ng yerba buena sa kusina. Pinitpit yun at marahan na piniga. Pumunta muli ako sa sala at nakita ko ang dalawa na mukhang dito pa naisipang gumawa ng kababalaghan. Ginoo, baka makita nila tayo. Akala ko mamasakit ang iyong tiyan. Ngunit mas masakit ang aking puso sapagkat gusto muli kitang angkinin. Agad na tinulak ng dalaga si Antonio nang marinig nila ako. Lumabas ako at lumapit sa parokyano. Panay pa din ang titigan ng dalawa kaya minabuti kong madaliin ang ginagawa ko. Pinahid ko ang katas ng yerba buena sa tiyan nito. Mukhang dahil ito sa malamig na hangin, Don Antonio. At sa madalas mong pag-inom ng alak. Umiinom ka pa rin ng alak? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo noon pa? Rowena, huwag kang mag-alala. Hindi naman marami ang aking nainom. Napabuntong hininga ako. Kung hindi lamang mataas ang posisyon ng parokyano, matagal ko na silang pinalayas sa pamamahay ko. Nakikita ko sa kanilang dalawa ang aking ina at ang kirida niya noon. Aray, Jose, mukhang nadidinan mo ang pagpahid ng dahon na yan ang aking tiyan. Paumanhin. Pagkatapos ito, maglalaga ka ng luya at inumin mo ito tuwing umaga at gabi. Makatutulong ito para lumabas ang hangin sa iyong tiyan. Maraming salamat. Jose, halika rito. Alam kong alam mo kung anong namamagitan sa aming dalawa. Napahinto ako sa kanyang sinabi. Seryoso niya akong tinitigan. Ramdam ko ang kanyang pagbabanta. Walang makakalabas na salita sa aking bibig. Mabuti at nagkakaintindihan tayo. Ikaw lamang ang may alam at pinagkakatiwalaan ko. Napayukom ako at lumayo na sa kanya. Napatingin ako sa kanyang kirida na nakangiti. Bakas sa kanyang mukha ang labis na saya dahil pinaramdam ni Antonio na gagawin niya ang lahat upang manatili lamang ang kanilang relasyon. Iiwanan ko lang muna kayo dito. Sabihin niyo na lamang ako kung may kailangan kayo. Lumabas ako. Hindi ko na kayang manatili doon ng matagal. Pagkalabas ko, agad kong narinig ang mahihina nilang daing. Napakadumi ninyo. Napatingin ako sa kubo kung nasaan si Carmela. Naalala ko ang kanyang mga mata. Ang lungkot at panlulumo ay nakikita ko din sa aking mga mata. Yun siguro ang dahilan kung bakit nagkaroon kami ng koneksyon kahit na hindi pa lamang matagal kaming nagkakakilala. Napalingon ako nang may makita akong maliit na nilalang na nagtatago sa malaking puno na hindi kalayuan sa amin. Hindi ko maaninag kung tao ba ito o namamalikmata lamang ako sapagkat hindi ito gumagalaw. Isa ba yung bata? Napalingon ako sa bahay at nakita kong bumukas ang pintuan. Kitang-kita sa labas ang kalaswaang ginagawa ng dalawa. Biglang gumalaw ang aninong nakatago sa puno. Ama! Ama! Gulat ako nang makitang tumatakbo ang bata papalapit sa bahay. Posible kayang anak ito ng parokyano? Ama! Totoy, anong ginagawa mo rito? Sinundan kita, Ama. Dahil may sakit ka.
Ngunit anong ginagawa mo, Ama? Bakit may kasama kang ibang babae maliban kay Ina? Anak, hindi. Mali ang iniisip mo. Huwag mo itong sasabihin sa iyong ina. Ayoko. Galit ako sa iyo, Ama. Oh. Galit ako sa inyong dalawa. Anak! Anak! Antonio, anong gagawin natin? Bitawan mo ako, Rowena. Kailangan kong habulin ang anak ko. Nahihirapan si Antonio na nagsuot ng kanyang mga damit at hinabol ang kanyang anak. Muli naalala ko ang pangyayari noong ako'y bata pa lamang. Ganun pala ang aking reaksyon ng bata ako? Anak, sandali lang. Makinig ka sa akin. Huwag mong sasabihin sa iyong ina. Lumingon ako kay Rowena na mabagal na sinusuot ang kanyang mga damit habang mahinang humihikbi. Alam niyang wala siyang karapatan magalit dahil hanggang parausan lamang siya ng parokyano. Matuto na sana kayong dalawa. Umalis na si Rowena at bumalik sa kanyang bahay. Papasok na sana ako nang biglang may makita na naman akong taong papalapit sa akin, humahangos. Anong nangyari sa mga tao? Kaibigan Jose, Nagmamadaling hinila ako ni Dante papasok sa bahay. Ang kaibigan kong madalas manghiram sa akin ng pera. Sinarado niya ang pintuan at dumungaw sa labas. Ano na naman bang ginawa mo? huwag kang maingay. Ang marinig tayo ng kwarta. Nasaan na yung tulisan? May tao ba dito? Buksan ninyo ang pinto o papasok ako. Ano nang gagawin ko? Anong nangyayari? Ako nang bahala dito. Itago mo si Dante sa silid. Mabilis silang pumunta sa silid. Nang makita kong wala nang kahina-hinala sa loob, binuksan ko ang pintuan. Tenyente, naparito ka. Magandang umaga. May dumaan ba ditong lalaki? Nakasuot ng kamiseta na may punit sa laylayan? Paumanhin. Ngunit wala akong nakita. Kunot noo lamang siyang sinuri ako sa katumingin sa loob. Malugod kong binuksan ang pintuan upang hindi siya manghinala. Kung may nakita kang lalaki, may katulad sa katangian na sinabi ko, agad mo kong sabihan. Walang problema, Tenyente. Makakaasa ka. Tignan natin kung makakaligtas pa ang lalaking yon sa oras na magtagbong muli ang aming landas. Umalis na ang Gwardiya Sibil. Dahan-dahan namang lumabas si Dante sa kanyang pinagtataguan. Hinarap niya kaming dalawa ni Meralda. Ano na naman bang pinasok mo, Dante? Anong Meralda? Kailangan ko ng pera. Jose, aking kaibigan, maaari ba akong manghiram sa'yo? Ngunit hindi mo pa nababayaran yung dati mong inutang sa akin. Dahil wala pa akong pambayad. Kailangan ko ng pera. Ginamit mo na naman ba ang pera sa sabong? Huwag ka na maraming tanong. Babayaran naman kita eh. Ang boses mo, Dante. Kung binibigyan ako ng kapatid mo ng pera, hindi na ako manggugulo sa inyo. Sa ngayon, nangangailangan din kami ng pera, Dante. Napahilamos siya. Mataman ko lang siyang tinititigan. Hindi problema sa amin ang pagpapahiram, ngunit nakuha na ang pera ni Meralda para sa aming nanay. Magpapahiram ako. Kung magkaroon ulit ako Pero ng pera. kailangan ko na ngayon. Papasok na sana siya sa aming kwarto kaya wala nang naiwang solusyon, kundi ang kwelyuhan si Dante. Kung ako sa'yo, aalis ka na't hindi manggugulo, Dante. Alam mong kapag mayroon kami, nagbibigay kami. Bitawan mo ako. Pare-pareho lamang kayo. Wala kayong mga awa. Maawa ka din sa sarili mo. Anong sabi mo? Dante, kung hindi ka aalis, tatawag ako ng gwardya.
Napahinto si Dante at mabagal na umatras. Puno ng galit niya kaming tinignan. Gaganti ako! Hindi ka matatahimik, Jose. Alam ko makakahanap din ako ng dungi sa pangalan mo. Lumapit sa akin si Meralda at hinawakan ang kamay ko. Bakas sa kanyang mga mata ang labis na pag-aalala. Simula nang dumating ang aswang na yun, wala nang magandang nangyari sa araw natin, Jose. Meralda, walang kasalanan si Carmela. Ay, Diyos ko. Alam mong lahat ng sinasabi ko sa'yo ay para sa ikabubuti mo. Alam ko. Ngunit may sarili na din akong desisyon sa buhay ko, Meralda. Hindi mo na kailangang laging pumagitna. Nakita ko sa kanyang mga mata ang labis na sakit nang marinig niya ang mga sinabi ko. Binitawan niya ako at pumunta ulit siya sa kanyang kwarto. Napatingin naman ako sa labas, mukhang sasapit na ang gabi. Kumusta na kaya si Carmela? Carmela? Jose, may naririnig akong bangayan sa inyo. Anong nangyari? Ayos lang ba kayo? Oo. Ayos lang kami. Nagkaroon lamang ng hindi pagkakaintindihan. Dahil ba sa akin? Hindi. Huwag mo na yung isipin. Ayos ka na ba? Ang mga sugat mo. Ayos na ako, Jose. Ayokong maging gambala sa inyo. Tamang niyong kapatid. Kapahamakan lamang ang dulot ko. Carmela, huwag mo yan sasabihin. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ang kanyang mga kamay. Naramdaman ko na naman ang kakaibang emosyon nang hinawakan ko siya. Tinitigan ko ang kanyang mga mata. Ngunit ayokong mapahamak ka. Kung malalaman nilang nagtatago ka ng isang aswang, ikaw na isang albularyo. Pinigilan ko ang kanyang mga salita ng isang matamis na halik. Hindi ko na mapigilan ang aking sarili. Tuluyan ng nabihag ng binibining ito ang aking puso. Ano? Bakit mo ako hinalikan? Paumanin. Hindi ko napigilan ang aking sarili. Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman, Carmela. Simula nang makita kita, may kakaiba akong nararamdaman sa aking puso. Palagi kitang hinahanap. Gustong makita. Laman ka lagi ng aking isipan. Ngunit maaaring hindi totoo ang iyong nararamdaman. Ang aking ganda ay mapanlin lang. Wala akong pakialam. Alam kong tunay ang nararamdaman ko. Ngunit gusto kong malaman kung anong nararamdaman mo, Carmela. Jose, Hindi kita pinipilit na magkagusto rin sa akin, ngunit Hindi na niya ako pinatapos. Pinaglapat muli niya ang aming mga labi. Marahan kong hinawakan ang kanyang pisngi at tinubunan ng kanyang mga halik. Ilang sandali lamang, humiwalay siya sa akin. iniibig din kita. Una pa lang kitang nakita sa gubat, Jose. Mas lalong namuo ang saya sa aking puso. Hinawakan ko ang kanyang mga kamay. ipaglalaban kita, Carmela. Walang ahadlan sa ating pagmamahalan. Tumango siya at marahan ko siyang miyakap. Akala ko walang problema na mamamagitan sa amin, ngunit masyado kong pinangunahan. Hating gabi nang magising ako dahil wala sa aking mga bisig si Carmela. Carmela? Carmela? Napatayo ako nang may marinig akong kaluskos sa bubong ng kubo. Nagmamadali akong lumabas at nagulat nang makita ko si Carmela na nasa taas. Mukhang sinasaktan niya ang kanyang sarili. Ang kanyang mga balat ay naging kulay itim, ang mga matay kulay pula at may mahaba siyang dila. Carmela, anong ginagawa mo? Huwag mong saktan ang sarili mo. Hindi ko mapigilan ang sarili ko, Jose. Hindi ko alam kung paano pigilan ang pagkagutom ko sa mga ilaw na karne.
Bumaba ka dyan, Carmela! Ayoko, baka saktan kita. Hindi mo gagawin yan, Carmela. Magtiwala ka sa akin. Nakita ko sa mga mata niya ang takot, ngunit ngumiti ako para ipakita sa kanyang magiging maayos ang lahat. Lumapit ka sa akin, Carmela. Dahan-dahan siyang bumaba at lumapit sa akin. Hindi ko na siya hinintay. Hinawakan ko ang kanyang mga kamay at mabilis siyang niyakap. Jose, anong ginagawa mo? Papanganib ako. Kaya kong harapin anumang panganib. Patawarin mo ako, Jose. Ayoko maging ganito. Gusto ko nang kumalas sa aming lahi. Hindi mo kinakailangang magmadali, Carmela. Jose, anong ginagawa sa'yo ng aswang na yan? Naramdaman kong tinapunan kami ni Meralda ng asin, kaya napabitaw sa akin si Carmela at napahiyaw siya sa sakit. Lumayo ka sa kanya, Jose! Huwag mong gagawin ang binabalak mo, Meralda! Anong ibig mong sabihin? Hindi niya ako sinasaktan. Mahal ko siya, Meralda. Nagmamahalan kami ni Carmela. Kahibangan! Totoong lahat. Kaya huwag mong sasaktang muli si Carmela. Hindi mo ba nakikitang nasa harapan mo? Isang aswang! Alam ko! Ngunit ginagawa naman niya ang lahat upang magbago at mamuhay tulad ng tao. Anong pinagsasasabi mo, Jose? Magising ka! Aswang siya at mananatili siyang aswang! Patawarin niyo. Huwag kang magsasalita! Anong ginawa mo sa kapatid ko, ha? Tatapunan na naman sana niya si Carmela ng asin nang hinawakan ko ang kamay ni Meralda at inilayo siya. Jose, alam mong mapanganib ang aswang na yan. Nagmamakaawa ko. Huwag kang magpalinlang sa kanya. Meralda, buong buhay ko, wala akong dinala kundi galit sa puso ko. Ngayon lamang ako nakaramdam ng saya. Kasama siya. Kaya sana'y maintindihan mo ako. Nabitawan niya ang mga asin na kanyang dala. Napahagulgul siya at niyakap ako. Kasalanan ko to. Kung sana... Wala kang kasalanan. Sapagkat hindi kasalanan ang pagmamahala namin. Inilayo ko siya sa akin at pumunta kay Carmela na bumalik na sa kanyang dating anyo. Inalalayan ko siya papasok sa kubo at marahang iniga siya doon. Carmela, kailangan kong puntahan muna ang aking kapatid. Ngunit babalik ako mamaya. Hihintayin kita, Jose. Sana ayos lang ang iyong kapatid. Huwag kang mag-alala. Lumabas na ako ng kubo at lumapit kay Meralda na hindi pa din tumitigil sa kakaiyak. Dinala ko siya papunta sa aming bahay at binantayan ko siya hanggang makatulog. Kinabukasan nagising ako nang may kumakatok. Medyo madilim pa sa labas dahil madaling araw pa lang. Magandang umaga. Anong pa kay Manuel? Aking batanik na kaibigan, Jose. Nagulat ako nang makita ko ang matagal ko ng kaibigang naninirahan sa kabilang bayan. Kabilang siya sa mga kilalang pamilya at nagmamay-ari ng malawak na sakahan. Naparito ka. Halika, pumasok ka. Matagal na kitang hindi nakikita, aking kaibigan. Pasensya na ta. Napakaaga ng aking pagdating. Kahapon pa sana ako napaparito, ngunit nagkaroon ng aberya ang kalesa na aking sinasakyan. Ano bang nangyari? May mabangis na asong sumalubong sa amin. Ito pa ang dugong mula sa nilalang na yun. Wala na kasing ibang paraan kundi kalabanin ang aso sapagkat masyadong mabangis. Pinakita niya ang laylayan ng kanyang damit na may dugo. Naiiling akong ngumiti sa dinala siya sa kusina. May tsaa dito. Anong gusto mong inumin? Kahit anong tiplahin mo. Sige, titimplahin ko ang paborito mong kape. Maraming salamat.
Siya nga pala. Kaya ako naparito dahil ikakasal na ako sa susunod na buwan. Talaga? Binabati kita. Masaya akong sa wakas. Nakahanap ka na ng babaeng mamahalin mo habang buhay. Ang naikwento ko sa iyo nung nakita ko noon sa simbahan, ang nakasuot ng mahabang kimona at may maamong muka. Siya ang aking mapapangasawa. Tunay nga nagkagusto ka sa kanya. Mabuti at hindi ka sumuko kahit natutol ang kanyang mga magulang. Unang tingin po lamang sa kanya, alam kong siya ang aking hinahanap. Kaya ginawa ko ang lahat. Bigla kong naalala si Carmela. Gusto ko din siyang ipakilala sa mundo sa lahat ng kakilala ko nang hindi siya hinuhusgahan. Eto na ang iyong kape. Kung gusto mong magpahinga muna, maaari ka magpahinga sa aking kwarto. Maraming salamat muli, kaibigan. Ang iyong kapatid, nandito din ba? Oo. Mukhang natutulog pa. Pupunta muna ako sa kubo. Kubo? O anong gagawin mo doon? Tan ko gusto magpahinga. Manuel, matanong ko lang. Kung may makita kang aswang o makilala, anong gagawin mo? Hindi siya agad nakasagot. Tinitigan niya ako na parabang nasisiraan na ako ng bait. Anong gagawin ko? Kaibigan, alam mo naman na mapanganib ang mga aswang, kung mayroon man. Ngunit hindi mo alam, may mga mababait. Mukhang kulang ka sa tulog, Jose. Walang mabait na aswang. Napaiwas ako ng tingin sa kanya. Lumapit naman siya sa akin at tinapik ako sa aking braso. Magpapahinga na muna ako. Tumango lamang ako sa kasinundan siya ng tingin bago pumunta sa kubo. Bumungad sa akin si Carmela na mahimbing na natutulog. Tumabi ako sa kanya at hinawakan ang kanyang pisngi. Napakaamo ng kanyang mukha. Ilang sandali lang nagising siya. Nilabanan niya ang kanyang antok at ngumiti sa akin. Aking mahal, nandito ka na pala. Maganda ba ang iyong tulog? Oo, hindi na ako nagpalit ng anyo. Nalabanan ko na, Jose. Mabuti naman, Carmela. Ngunit tandaan mo, hindi mo kailangang magmadali. Nandito lang ako. Ngunit gusto kong makasama ka, Jose. Gusto ko nang makalabas ng hindi pinaghihinalaan ng mga tao. Hindi nilalayuan. Mangyayari yan, aking mahal. Niyakap ko siya at tinalikan sa kanyang noo. Bilang napansin ko ang laylayan ng kanyang damit na may dugo. Saan ito nang galing, Carmela? Eto? Kagabi bumukas ang isa sa mga sugat ko. Mukhang dumaloy ulit ang dugo mula doon. Ganun ba? Sandali lang. Kukuha lang ako ng telang pantakip sa iyong sugat. Babalik ako. Ngumiti siya at tumango. Lumabas ako. Habang naglalakad ako papunta sa bahay, may napansin akong nakamasid sa akin. Hinabol ko kung kaninong titig yun, ngunit hindi ko nakita. Napayukom ako saka nagmamadaling pumasok sa bahay. Jose, bumisita ang iyong kaibigan. Nagkita kami kanina. Ako ang nagpapasok sa kanya. Ganun ba? Binabalaan kita. Wag na wag mong ipapakita ang aswang na yun sa kaibigan mo. Baka kung anong isipin niya o gawin sa'yo. Napabuntong hininga na lamang ako. Alam kong nag-aalala lamang si Meralda, ngunit hindi ganoong klaseng tao si Manuel. Nahanap ko na ang telang gagamitin ko nang biglang narinig ko ang papalapit na kalesa ng parokyano. Jose,
Jose! Napatayo ako at tumakbo upang pagbuksan si Antonio. Bumungad sa akin ang parokyanong naliligo ng pawis. Ang kanyang mga matay lubog na dahil sa puyat. Tulungan mo ako. Ang aking anak. Ang aking anak. Kinain ng aswang. Napako ang aking paa sa aking kinatatayuan. Hindi ko maproseso ang lahat ng aking narinig. Hinawakan niya ang aking balikat. Nakita ko sa kanyang mga mata ang pagkadesperado. Tulungan mo akong hanapin ang aswang na pumatay sa aking anak. Albularyo ka. Kung kaya't alam mo kung saan sila mahanap. Anong nangyayari dito? Magkapatid kayong albularyo, hindi ba? Hanapin ninyo ang aswang na pumatay sa anak ko. Kaya kong magbigay ng malaking bayad, kalabaw, lupa, kahit ano pang gusto ninyo, mahanap nyo lang ang aswang. Hindi ko mapapatawad ang ginawa ng nilalang na yon sa aking anak. Nakita kong lumingon sa akin si Meralda. Alam ko ang nasa isipan niya kaya agad kong hinawakan ang kanyang kamay. Hahanapin ko ang sinasabi mong aswang, Don Antonio. Gawin mo ang lahat ng pwede mong gawin, Jose. Mula sa malayo nakita ko si Manuel na naglalakad papalapit sa amin. May dala siyang isang maliit na sapatos. Bakit siya nasa labas? Jose, may nakita akong sapatos na puno ng dugo. Sino ka? At bakit nasa iyo ang isang sapatos ng aking anak? Napakabilis ng pangyayari. Sinugod ni Antonio si Manuel na walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Sinuntok niya si Manuel na ikinagulat nito. Don Antonio, Anong problema mo? Jose, nasisiraan na ba ito ng bait? Ikaw bang pumatay sa anak ko? Ikaw ba? Anong ibig niyang sabihin? Hawak mo ang sapatos ng anak ko. Paano napunta yan sa iyo? Lumabas ako kanina para lumanghap ng sariwang hangin sapagkat matagal na akong hindi nakakapunta dito. At nakita ko itong sapatos. Anong pumatay? Wala akong pinapatay. Sinungaling! Ikaw ang aswang! Don Antonio, mali ka. Hindi siya ang aswang. Kaibigan ko siya. At ako na ang magsasabi sa iyong hindi niya magagawa yun sa iyong anak. Pinaghiwalay ko sila. Napasabunot si Antonio at wala sa sariling umalis sakay ang kanyang kalesa. Napatingin ako kay Manuel na halatang gulat din sa lahat ng nangyari. Ano yun? Anong ibig sabihin niyang aswang? Pinatay ng aswang ang kanyang asawa. Aswang? Lumingon ako kay Meralda na hindi na mapakali kakatingin sa kubo. Lumapit ako sa kanya at dinala siya malayo kay Manuel. Ito ang sinasabi ko, Jose. Mamamatay tao pa din ang aswang na yan. Hindi yun magagawa ni Carmela Meralda. Hindi siya yun. Lukuhin mo pang sarili mo. Ako ang masisiraan ng bait sa'yo, Jose. Magtiwala ka sa akin. Hahanapin ko ang aswang na kumain ng kanyang anak. Nahihibang ka na ba? Ano pang hahanapin mo? Nandiyan na siya. Napasabunot ako at puno ng pagbabantang tumingin sa mata ng aking kapatid. Nakita ko ang takot ng tapatan niya ang titig ko. Jose, Ako ang gagawa ng solusyon sa lahat ng ito. Wala kang dapat gawin. Pumunta muli ako kay Manuel at kinuha sa kamay niya ang sapatos. Ako na bahala dito. Paumanin. Dahil nasama ka sa mga problema dito. Kaibigan mo ko, Jose. Maaari akong tumulong. Alam mo bang noong pagpunta ko dito, bago ako kumatok, may nakita akong pulang mga mata sa labas ng kubo. Hindi kaya yun ang aswang? Pulang mga mata? Oo. Masyadong madilim pa kanina. Kaya hindi ko naaninag kung aswang ba ang nakikita ko.
Napalingon ako sa kubo sa kaumiling. Nakita ko naman ang pagkunot ng kanyang noo. Ako na bahala ng lahat. Ayokong madamay ka, Manuel. Kaya umuwi ka na muna. Sigurado ka ba sa iyong desisyon? Oo. Maraming salamat sa iyong pag-imbita. Sisiguraduhin kong makakadalo ako sa iyong kasal. Tinapik ko siya sa braso at sinundan siya ng tingin hanggang makasakay na siya sa kalesa. Pagkatapos noon, tumakbo agad ako papunta sa kubo. Gulat na tumingin sa akin si Carmela. Anong nangyari? Bakit ka humahangos? May namatay. Anong namatay? May namatay na bata. Ginain ng aswang. Etong kanyang sapatos. Ano? Naguguluhan siyang tumingin sa aking mga mata. Lumapit siya sa akin at kinuha ang sapatos sa aking kamay. Hindi ako may gawa nun. Maniwala ka sa akin. Hindi ko kailanman iniisip na magagawa mo yun, Carmela. Maraming salamat sa iyong tiwala, Jose. Ngumiti siya bago tumingin sa akin na parabang mayroon siyang naisip na plano. Bago pa man mailagay ang buhay mo sa peligro, kailangan kong hanapin ang may gawa nun sa bata. Sasamahan kita, Carmela. Mapanganib. Hindi ko alam kung mas malakas ba sa akin ang aswang na susugod. Hindi kita hahayaang mag-isang sumulong. At ang batang yun ay anak ng parokyano. Kaya kinakailangan ako mismo ang magdala ng aswang sa kanyang harapan. Nag-aalala ako para sa iyong kaligtasan, Jose. Niyakap ko siya at marahang tinapik ang kanyang likod. Naramdaman ko naman ang pagyakap niya pabalik sa akin. Walang mangyayari sa akin masama. Pagsapit ng gabi, nagsimula na kaming kumilos. Maingat kaming pumasok sa gubat. Dito sa gubat, madalas naming dali ng aming mga kinakain. Minsan binabalikan namin ang kinain namin sapagkat umaasa kaming meron pang natitirang pwedeng kainin. Jose, bakit? Anong problema? Napatingin siya sa kamay kong nakahawak sa kanyang braso. Noong nakita kita dito, may katabi kang patay na baboy, Ramo. Yun ba? Ginamit ko yun upang hindi matunto ng mga aswang ang aking pinagtataguan. Kinakailangan ko silang linlangin na ang naaamoy nilang dugo ay galing sa patay na hayop at hindi sa akin. Kailangan nating magtago. May nararamdaman akong presensya. Hinila niya ako sa malapit na punong kahoy. Nagtago kami doon hanggang may makita kaming anino ng isang babae na mukhang hindi makatayo ng maayos. Teka, mukhang kilala ko ang babaeng yan. Tulong! Ang aking kaibigan, si Patricia. Lumabas kami sa aming pinagtataguan at lumapit sa nahimatay na dalaga. Tulad noong makita ko si Carmela sa gubat, puno din ng sugat ang katawan ng dalaga. Nag-aalalang binuhat niya ang kanyang kaibigan. Tulungan mo ako, Jose. Kailangan niya ng tulong. Mukhang nakipaglaban din siya sa mga masasamang aswang. Isampa mo siya sa aking likod. Kailangan na nating magmadali. Mukhang malubha ang kanyang kalagayan. Maraming salamat, Jose. Mabilis kaming kumilos at hindi nagtagal dumating kami sa kubo. Hindi na ako nagsayang ng oras. Agad kong ginamot ang kanyang mga sugat. Nakatingin lamang sa akin si Carmela habang nakahawak sa kamay ng kanyang kaibigan. Matali ko siyang kaibigan. Pareho kami nagpapasyang magbago at tumira sa mundo ng mga tao nang walang takot o pangamba. Ngunit nung araw na yon, ako lamang ang naglakas loob na umalis. Mukhang sumunod siya sa akin. Huwag kang mag-alala, Carmela. Walang mangyayaring masama sa kaibigan mo. Maraming salamat, mahal ko.
Ngumiti ako at pinagpatuloy ang aking ginagawa. Tulad noong nakaraan, inabot ako ng umaga sa paggagamot. May kumakatok sa aming bahay. Kailangan kong pumunta doon, Carmela. Walang problema. Maraming salamat, Jose. Puno ng ingat akong pumunta sa bahay upang hindi ako makita ng mga taong maaaring nasa labas. Kailangan ko ng pera mo. Bakit ka bumalik dito? Hindi ba't sinabi naming wala kaming pera? Kung ayaw mong gumawa ako ng gulo dito, bigyan mo ako ng pera. Dahil sa pagod at galit, kinwelyuhan ko siya ngunit imbis na matakot, natatawa niya akong tinignan. Alam kong may sikreto kang tinatago, Jose. Nabalitaan kong sa'yo nanghihingi ng tulong ang parokyanong yon. Paano kung sabihin kong matagal mo na siyang nililinlang? Anong alam mo? Ha? Ano? Anong nangyayari dito? Jose, bitawan mo ang kaibigan mo! Bigyan niyo ako ng pera. Hindi ko na kagagambalain pa. Ngunit wala talaga kaming maibibigay, Dante. May sakit ang aming nanay. Hindi niyo ako naiintindihan. Wala akong pakialam sa mga problema niyo. Pahiramin niyo ako ng pera. Kumawala si Dante sa hawak ko at lumapit sa kapatid ko. Napaatras si Meralda kaya pumagitna na ako. Tinulak ko si Dante papalayo kaya napasalampak siya. Kung ako sa'yo, aalis ka na. Maraming gwardya ang naghahanap sa'yo. Bilang kaibigan mo, eto na lamang ang huli kong pabor sa'yo. Pumasok ako at kinuha ang natitira kong pera at itinapon sa kanya. Wag na wag ka nang babalik dito! Kinuha niya ang mga pera at tumatakbong umalis. Lumingon ako kay Meralda at nakita kong nanginginig siya sa takot. Jose, may dapat tayong pag-usapan. May kailangan ka ring malaman. May iniligtas kami kagabi ni Carmela na kanyang kaibigan. Ay, Diyos ko, mahabaging Panginoon. Jose, nahihibang ka na ba? Bakit ka nagtatago ng mga aswang sa mismong pamamahay natin? Tuluyan kang nalaso ng utak mo ng aswang na yon. Hindi. Makinig ka. Hindi sila masasamang aswang. Anong hindi? Walang pagpatay na nagaganap sa ating barangay. Pero simula na dumating ang aswang na yon, anong nangyari, ha? Hindi sila may kasalanan. May iba pang mga aswang. Jose, ako naman ang pakinggan mo. Nagmamakaawa ako. Ikaw ang makinig sa akin, Meralda. Patawarin mo ako, aking kapatid. Ngunit ito lamang ang natatanging paraan. Patawad, Jose. Manuel? Hindi ko na nasundan ang lahat ng pangyayari dahil sa lakas ng pagpalo ng kahoy sa aking ulo. Nahilo ako at hindi nagtagal bumagsak ang aking katawan. Hindi ko hahayaang gamitin ka pa ng mga aswang na yun. Hindi ko alam kung ilang oras na akong nawalan ng malay. Nakita ko na lamang ang sarili kong nasa aking kwarto. Nakatali ang kamay at paa. Pakawalan niyo ko! Buong lakas akong umupo at naghanap ng pwedeng gamitin upang makawala sa mahigpit na tali. May nakita akong matulis na pako. Agad akong lumapit doon at ikiniskis ang tali doon. Nararamdaman kong nasusugatan na ako ng matulis na pako ngunit hindi ko yun ininda. Sa wakas! Hindi na ako nagsayang ng oras. Tinanggal ko din ang tali sa aking mga paa at tumakbo papunta sa kubo. Hindi pa man ako nakakalapit, naririnig ko na ang impit na hiyaw nila Carmela. Carmela! Jose! Wag! Hawakan mong kapatid ko, Manuel! Bitawan mo ko! Huwag niyong saktan
si Carmela! Jose, magising ka na. Kapahamakan lamang ang dulot nila. Hindi! Nagkakamali ka! Bitawan mo ako, Manuel! Bakit ka nandito? Hindi ba't bumalik ka sa inyo? Sinabayan ako ng kapatid mo tungkol sa tinatago mong aswang sa inyong kubo. Hindi ako makapaniwanang itatago mo ang mga nilalang na ito dito. Hindi sila masamang aswang! Makinig kayo sa akin! Napatingin ako kina Carmela at Patricia na parehong nanghihina habang pinapalibutan sila ng bawang at asin. Meralda, nagmamakaawa ako. Hindi sila ang kalaban. Ang kalaban ay ang aswang na nasa labas, ang kumain sa bata. Paano mo nasisigurong hindi silang pumatay, ha? Hindi kami pumatay. Wala kaming kasalanan. Huwag mo kaming linlangin. Alam kong kayo ang may gawa nun at ginagamit yung aking kapatid. Papatunayan namin. Dadalhin namin sa inyong harapan ng aswang na kumain sa bata. Lahat kami ay natahimik. Seryosong nakatingin sa amin si Patricia habang inaalalayan siya ni Carmela. Alam namin ang tanging solusyon ay ang pruweba na hindi kami ang salarin. Hindi kami naniniwala sa inyo. Ano nangyayari sa'yo, Meralda? Bitawan mo ako, Manuel! Lumapit ako kay Meralda at sinalo siya ng babagsak na ang kanyang katawan. Sumuka siya ng maraming dugo. Hindi ko alam kung anong eksaktong nangyari sa kanya, ngunit masisigurado kung may ininom siya kung kaya't nangyari sa kanya ito. Pakawalan mo sila, Manuel! Dadalhin ko si Meralda sa bahay! Sumunod ka! Kailangan ko ng iyong tulong! Jose! Mag-iingat ka. Hindi sila dapat pagkatiwalaan. Meralda, huwag ka mag-alala. Ililigtas kita. Agad ko siyang dinala sa kwarto. Patuloy pa din siya sa pagsuka ng dugo kaya mas lalo siyang nanghina. May nainom siyang likido na may kulam. Ngunit paano? Sino may gawa nito? Anong gagawin ko? Kumuha ka ng dahon ng kamangyan. Dalhin mo din ang posporo. Magmadali ka! Agad siyang tumakbo at hindi nagtagal ibinigay niya ang aking hinihingi. Agad kong sinimulan ang orasyon. Nanatiling nasa tabi ko si Manuel. Ilang minuto ang nakalipas na wala ng malay si Meralda. Natanggal ko na ang kulam sa kanyang katawan. Anong kulam? Anong nangyari sa kanya? Anong kinain ni Meralda kanina? Hindi ko alam. Hindi ko rin siya nakitang kumain. Bago kayo pumunta sa kubo, may napansin ka? Wala. Jose! Jose! Buksan mo ang pinto! Kunot noo akong pumunta sa harapan at binuksan ng pintuan. Hindi pa man ako natatapos magsalita agad akong kinwelyuhan ni Antonio. Don Antonio? Bakit mo ito ginagawa? May nakapagsabi sa akin, ikaw ang nagtatago ng aswang na pumatay sa aking anak. Ano? Walang katotohanan ang narinig mo. Talaga? Kung ganun, Teniente, ipakilala mo sa akin kung sino ang nabihag mo. Tinulak niya ako palabas ng bahay at bumungad sa akin si Dante. Sugatan. Nanlaki ang mata kong nakatingin sa kanyang kalagayan. Hawak siya ng mga gwardya. Anong ibig sabihin nito? Siya ang nagsabi sa akin nagtatago ka ng aswang sa bahay mo. Tuwing gabi, umaalis ka. At si Rowena, sinabi niya mismo sa akin may nakikita siyang nilalang na kulay pula ang mga mata. Umaaligid sa bahay mo. Lumapit sa akin si Rowena at tinaasan ako ng kilay. Matagal ko na kayong minamanmanan. Akala mo hindi ko kayo mahuhuli? Hindi. Nagkakamali kayo! Ah! Napahiyaw ako nang tinamaan ako ng kamao ni Antonio sa mukha.
Galit na galit niya akong kinwelyuhan. Itigil nyo na ang ginagawa nyo kay Jose. Isa pa itong hangal na ito. Kasama ka rito! Tengite, hulihin siya! Agad na lumapit ang mga gwardya sa kanya at walang awa siyang itinali sa kabila ng kanyang pagpupumiglas. Nahihirapan akong napapikit. Hindi ko na alam kung paano, saan at bakit ito nagsimula. Ay, nasa kubo! Nasa kubo ang mga aswang. Walang kasalanan si Jose. Ibibigay niya sila sa inyo. Manuel, hindi! Ganun ba? Narinig niyo siya? Hanapin ang mga aswang! Agad na tumakbo ang mga gwardya papunta sa kubo. Gamit ang buong lakas ko, tinulak ko si Antonio at hinabol ang mga gwardya. Pumagitna ako sa kanila. Umalis ka sa daan. Sino ka para harangan ng mga gwardya? Carmela, tumakas kayo. Hanapin ninyo ang totoong pumatay sa bata. Ako nang bahala dito. Tatakas ang mga aswang. Kaya't umalis ka dyan. Nilabas nila ang kanilang mga latigo at walang awa akong ginulpi. Sinangga ko ang lahat ng yun hanggang bumagsak ang aking katawan. Ayun! Tumatakas ang dalawang aswang! Papasok sa gubat! Iniwan nila akong sugatan sa daan. Nanghihina akong tumayo kasabay ng pagkakita ko kay Antonio at Rowena na pumapasok na din sa gubat. Patawarin mo ako, Jose. Wala akong maisip na ibang paraan. Tinuring kitang kaibigan, Dante. Bakit mo sa akin nagawa ang lahat ng ito? Kailangan ko din ng pera para sa magulang ko. May malubhas silang sakit. Bakit hindi mo yan sinabi sa akin? Bakit mas pinili mong gawin ito? Patawarin mo ako. Alam kong hindi pa din kayo maniniwala kung sinabi ko dahil nalulung ako sa sabong. Paano mo malalaman kung hindi mo naman sinabi? Ah! Buong lakas akong tumayo at dahan-dahang pumasok sa gubat. Narinig ko pa ang mga sigaw nila Dante at Manuel ngunit hindi ko sila pinakinggan. Kailangan kong iligtas si Carmela. Habang pumapasok ako sa gubat, mas lalong nanlalabo ang aking paningin. May narinig akong nag-aaway sa hindi kalayuan, kaya agad ko silang pinuntahan. Pagdating ko, nakita ko si Carmela na nakikipag-away sa isang gwardya sibil. Carmela! Bitawan mo si Carmela! Ako ang harapin mo! Sumugod ako sa gwardya. Gamit ang aking buong lakas, kumuha ko ng malaking kahoy at pinalo ang ulo ng gwardya. Agad naman itong nawalan ng malay. Nang bumagsak ang katawan nito, lumapit ako kay Carmela at niyakap siya. Carmela, salamat at ligtas ka. Jose, napakarami mong sugat. Nahihirapan ka dahil sa akin. Shh! Hindi. Wala kang kasalanan. Kung hindi ako dumating, kung hindi mo ako nakita. Mahal, makinig ka. Lahat ng ito ay malalampasan natin. Hindi ako susuko. Hinawakan ko ang kanyang pisngi at hinalikan ang kanyang noo. Isang napakalakas na sigaw ang nagdulot ng gulat sa aming dalawa. Tumingin ako kay Carmela. Ang sigaw na yun. Mukhang nanditong kumain sa batang sinasabi mo. Pinapatay niya ngayon ang babaeng narinig natin. Kung ganun, kailangan natin siyang hulihin. Hinanap namin ang pinanggagalingan ng ingay. Sa hindi kalayuan may nakita kaming bakas ng dugo. Lumapit si Carmela at inamoy ito. Nandito siya. Hindi sila malayo. Oh. Nandito siya. Si Rowena? Paanong... Nakatulala ako sa kanyang katawang halos mahati sa dalawa. Ang kanyang mga lamang loob ay lumabas na din. Nang hihina siyang lumingon sa amin, hinawakan ni Carmela ang kanyang kamay.
Sinong may gawa nito sa'yo? Aswang, tulong. Ayokong mamatay. Napatingala sa akin si Carmela at nanlaki ang kanyang mga mata. Jose! Sa likod mo! Pagsigaw niya noon, may naramdaman akong matulis na bagay na tumusok sa aking braso. Jose! Ikaw? Bakit mo ito nagawa? Napaluhod ako habang hinahawakan ang kahoy na nakaturok sa aking braso at lumingon. Nagulat ako nang makita ko ang kaibigan ni Carmela, naliligo ng dugo, mahahaba ang kuko at matatalas ang ngipin. Niluwa niyang lamang loob na kanyang kinakain at malademonyong humarap kay Carmela. Carmela, hindi ba't sinabi ko sa'yong hindi ka makakatakas sa sumpang nananalaytay sa ating lahi? Patricia, hindi ka ganito. Hindi ako si Patricia. Biglang nag-iba ang kanyang anyo, naging isang napakapangit na dalaga. Ang kanyang mukha ay kulubot at mukhang sunog. Anong ginagawa mo dito? Isa ka sa mga aswang na nanggagaya ng mukha. Tama! Nagulat ka ba? Ang kaibigan ko! Nasaan si Patricia? Siya? Hindi ba't sumunod siya sa'yo? Siya ang nahuli at pinagbayaran niya ang kanyang kasalanan. Habang buhay na siyang hindi makakalakad. Walang hiya kayo! Kung hindi mo itinuloy ang plano mo, hindi ko ito gagawin. Alam mo bang dahil sa'yo kinakailangan kong patayin ang batang yon? At gayon, haharapin ko ang lahat ng taong ito. Bakit hindi niyo na lamang ako pakawalan? Mamumuhay ako ng tahimik. Hindi ko kayo gagambalain. Dahil walang sino man ang may karapatan na magbago't makipag-isa sa mga tao. Ngunit ayoko! Yes! Mamamatay ka! Lumapit si Patricia kay Carmela, dala ang matalas na kahoy. Sinubukan kong tumayo ngunit wala na akong lakas. Hindi! Napatingin ako sa pinagmulan ng putok ng baril. Nakita namin si Antonio na nanginginig sa galit habang nakatutok ang baril kay Patricia. Ikaw ang pumatay sa anak ko! Nagpaputok ulit siya at tinamaan si Patricia sa balikat. Galit na tumingin sa kanya ang aswang at mabilis na lumapit. Dahil sa taglay na bilis ni Patricia, nagawa niyang maagaw ang baril mula sa kamay ni Antonio at sa isang iglap, isinaksak iyon sa tagiliran ng parokyano. Oh! Kung hindi mo pinabayaan ang anak mo, hindi mangyayari ang lahat ng yon. At dapat namang mangyari yun sa'yo. Dahil sa lahat ng kasalanan mo sa asawa mo! Papatayin kita! Humanda ka! Ah! Tama na! Patricia, itigil mo na to! Hindi dapat natin sila ginagambala! At bakit hindi? Pagka hindi natin sila, Carmela, at hindi mo ba ako narinig kanina? Hindi ako si Patricia! Huwag mong hintayin at tayo ang magtuos! Bitawan mo siya! Ayoko. Wag! Mabilis na gumalaw si Carmela nang itutok ni Patricia ang baril sa ulo ng parokyano. Biglang lumakas ang tibok ng puso ko nang masundan ko ang galaw ni Carmela. Pipigilan ko na sana siya ngunit huli na ang lahat. Tinulak ni Carmela si Antonio palayo kay Patricia at sinalo ang bala na para sana sa parokyano. Parang tumigil ang aking mundo nang makita kong dumadaloy ang dugo sa dibdib ni Carmela. Hindi! Carmela! Isang lumilipad na kutsilyo ang tumurok sa ulo ni Patricia. Napatingin ako kung saan nanggaling ang kutsilyo. Galing ito kay Manuel at Meralda. Napaluhod si Patricia kasabay ng pagsirit ng kanyang dugo. Siya ang nagkulam sa akin. Gusto niya din akong patayin. Mas lalong nadagdagan ang galit sa aking puso. Kinuha ko ang pagkakataong iyon upang kuhain ang kahoy na nasa braso ko. Bakit? Bakit mo yun ginawa kay Carmela? Walang pag-aalinlangan kung sinaksak ang lieg ng aswang hanggang sa malapit nang maghiwalay ang kanyang lieg sa kanyang katawan. Hindi ako tumigil. Lahat ng sakit at paghihiganti nilabas ko. Ang mga dugo'y tumatalsik na sa aking mukha ngunit hindi ko yun pinansin.
Jose, tama na! Bitawan mo ko! Binaril niya si Carmela! Ang mahal ko! Niyakap niya ako at inilayo sa katawan ni Patricia. Jose, Carmela! Tinulak ko si Manuel at lumapit kay Carmela. Umubo na siya ng dugo. Sinubukan kong takpan ang sugat ngunit hindi pa din tumitigil sa pag-agos ang dugo. Jose, patawarin mo ako. Ayoko mangyari to. Hindi! Carmela! Kaya pa kitang iligtas! May magagawa pa ako! Alam mo bang dahil sa iyo, ang pangarap ko maging malaya. Napalitan na sana. Hindi na lamang ako aswang. Carmela! Sana may pag-asa pang maging tao ako. Ngunit masyadong imposibleng pangarap ko. Carmela, nagmamakaawa ako. Baka may paraan pa. Ayoko mawala ka. Jose, hindi ako bagay sa mundo mo. Pero masaya akong nakasama kita. At gusto ko lamang sabihin sa iyo na sa ilang araw nating pagsasama, pinasaya mo ako. Carmela, Masayang-masaya ako. pinasaya mo din ako. Ikaw ang nagturo sa akin na hindi lahat ng tulad mo'y masasama. Maraming salamat sa pagtitiwala sa akin, Jose. Sa kabila ng maraming tumututol sa atin. Kasi nararamdaman ko na naway makahanap ka ng babae sa iyong lahi. Ang babaeng mamahalin ka sa kabila ng sugatan mong puso. Hindi. Ayoko, Carmela. Tutulungan kita. Hindi! Sa huling pagkakataon, hinawakan niya ang aking pisngi at hinalikan ako sa labi. Matamis ang kanyang mga halik, ngunit napakasakit sapagkat ito na ang huli at tanging pagkakataong mararamdaman ko ang kanyang mga labi. Mahal na mahal kita. Aking sinta. Mahal na mahal din kita. Humiwalay na ang kanyang palad sa aking pisngi. Hinawakan ko yon at marahang hinalikan. Hindi kita makakalimutan, Carmela. Mamahalin kita hanggang dulo. Nilapitan ako ni Meralda at niyakap. Narinig ko ang kanyang mahihinang hikbi. Sana mapatawad mo ako, Jose. Sapagkat ako ang dahilan kaya nangyari ang lahat ng ito.